So boy tayo dyan mga kosa. Yan, di ngayon maaraw pero naka-shades pa rin ako para gwapo. Siyempre naman. Timbang ako kanina. Maabot ako ng 76 kilograms pa din. Inisip ko baka sa Monday. Kapag-rest kasi ako nung ngayong araw na ito. Mag-rest ako. Bike lang ako paikot ng Access Road. Uwi na. Konting padjak lang yun Tingin ko pag nakapag-rest ako siguro baka gagana ako. Tulad last week na 79 ako pagpasok ko ng Monday 76. Tapos ngayon nag-retain ako ng 76. Siguro dahil lakas ko rin kumain. Dahil nga sarap na mga ulam namin sa bahay At ano pa ba? Yun na naman nga, hindi ako mag-gym o magbabike ng malayo kasi kailangan kong gawin yung mga errand. Kailangan kong gawin magbayad ng bills. Saka bumili ng mga pangangailangan. Lalo mga wipes, ganun. Baby wipes, diaper. Pero meron pa naman diaper. Mga popcorn na pang baby. So yun ang ginagamit namin sa kasuka ay nahalo. Tapos ano pa ba? Yun naman, ikot tayo tapos siguro kwentuhan, konting kwentuhan pag nandun na. Ngayon out lang muna ako para 7:30 na rin halos kasi may parts na pinatira sa akin ako ng setup ngayon 2 beses hanggang 3 beses ata naghang yung makina na yon at wala namang ibang tao natitira ngayong umaga 5 piraso na natitira, tinapos ko na kaya late ako umuwi para tapos na Monday, wala na akong babalikan doon kasi transfer ako ulit sa ibang area kasi yun nga yung reason dito dapat parang flexible ka sa trabaho. Being flexible kasi isa sa pinamagandang abentahe mo yan bilang empleyado. Kaya ngayon let's go, muna tayo, padjak muna tayo mga kosa. Ang daming ngayon yun makukusa nasa Access Road na naman ako. Yan, pinakapaborito kong spot. Madaming tao ngayon, daming nagbabike, daming nag walking. Yung Sunday, family day. Wow, yan family day. Wow, galing, cute. Ang cute po, ang cute. Ang galing. Yan. Family day lalo sa ating tulad natin mga empleyado. Strive. Yun, meron akong gustong sabihin. Parang ang galing. Ngayon ko lang natagtanto na sobrang successful ko na pala. At sasabihin ko naman yung bakit. Sobrang yaman ko na pala. Ayun. Kasi parang halos lahat busy sa paghahanap ng paghahanap ng purpose nila sa buhay saka sa pagiging successful na syempre lahat naman gusto yun, di ba, bilang tao na insisted sa atin sa society na dapat maging ganun tayo. Ngayon sa akin inano ko yung purpose ko saka yung success ko, nirate ko siya daily. So doon nakita ko kung gaano ka-bless, kung gaano kasarap yung buhay ko. Hindi ako gaanong tumitingin sa buhay ng iba para maging compare yung life. Hindi ako gaanong tumitingin sa kumitingin ako sa Instagram ngayon mga workout routine ganun. Pero sa Facebook sakto lang. Hindi gaano nakikialam sa buhay ng iba kasi maging anxious lang tayo, maingit lang tayo sa kanila, maging depressed lang tayo, dapat sana ganito ganyan, di ba? Na which is hindi dapat gawin kasi may sarili-sarili tayong tawag na faith in life. Ngayon sa akin sa daily mapangiti ko yung asawa ko, pagsilbihan ko yung buong pamilya ko, at yun, mayakap ko yung asawa ko araw-araw, mapasaya ko siya na tingin ko nagagawa ko naman. So yung purpose ko na gagawa ko naman, tapos naging successful ako dun sa
ay yung ano, parang tinatakda akong gawin sa isang araw. So isa na rin yung pag-workout din. Workout, at least tulog na 5 to 6 hours a day. 4 to 5 nga lang halos eh. Pero at least 5 or 6 hours nakakatulog ako. Kasi every other day naglalaba ako. Tapos pag minsan may time na daily halos naglalaba ako niyan. Lalo pag marami na yung pang taas at pang baba na lalaban. Pag may araw ng maglalaban ng kumot sa tuwalya, yan, dumadami yung labahin ko niyan. Pero most of the time naman, diaper every other day. Tapos yung mga t-shirt and shorts. Oops, wait lang, may kotse sa likod. Yun ang may ano, yun ang ano dito, medyo mahigpit din. Yun, medyo ano tayo. Nalampas lang naman. Kasi mabagal ako magpatakbo. Kung titingnan nyo ano, oops, mas okay sa akin yun. Wait lang. So okay sa akin mabagal magpatakbo kasi safety. Pag gano'n may naka double park, mas maganda nag-ano na lang, nagpipidal ng konti. Saka yung mga nag-overtake layo na lang na babae nasa harapan ko. Bagal ko kasi, tamang peds lang, tamang padjak lang. Yun, na ano ko na, yun nga, babalikan ko lang na daily namimit ko yung pagiging successful, na ang sarap kasi I don't count the days, I make the day count. And wow, English na naman ang kosas, ang napulot yun. Parang ganun, para hindi tayo maging anxious masyado na tinitin natin yung future na pwedeng hindi naman mangyari, pwedeng hindi ka na magising. So dapat everyday nagsiset ka ng goal na papunta sa ultimate goal mo, pwede mo mangarap eh. Ganyan, nagmi-minor ako eh. Daming tropa ngayon dami kong nakakasalubungan. Hoop! No-hands pa. Ang tropa ngayon, daming apports, mga okosa, ang daming apports. Sunday ang daming naka-mask rider. Hindi ako nagmamask pag ganito, pero pag mausok saka pag mabuhangin yan, medyo nagkakaroon ng init. Siguro yun lang yun yung parang pinaka-take over ko sa araw na to. Set goal daily na abot kaya para maging successful ka. Tapos purpose driven life. Kung ano yung purpose mo, huwag mong hanapin sa napakalayo pa, hanapin mo sa within the day. Tulad ng mayakap yung asawa mo, mahalikan, mapagsilbihan yung anak mo, makipaglaro, at doon pa lang maging masaya ka, na mawawala yung yung parang depression na wala kang nagagawa sa buhay. Yun lang naman. Saka tingin ko yun lang. At nandito na ako sa parang curve na to na medyo delikado. Tapos airport na sunod. Daling ko kayo hanggang sa airport kasi wala naman kayong magagawa eh pag tuloy-tuloy ko tong video eh. Daming umakit sa airport. Haba na itong airport eh. Wala, sarado pa dun sa may kaliwa nito. Sasakyan.
At dito na lang mga kosa. Tingin ko mag end na ako mamaya konti. Gawa lang gawa para may babalikan. Tapos laging sulitin yung araw. Live, love life. Pure happiness. Platan. Matagal lang din nagagamit kaya na plat. Hindi, ano na. Pasok mo muna. Ayan, pasok mo siya. Tapos okay. Yan, nakaganyan, nakaganyan. Ayan. Isa pa. Itusok mo ng maayos. Yon, tapos lock. Yon. Ay, ayaw. Masyadong malaki. Ay, maliit ito. Oo nga, no. Dito na lang sa kanto na to. Meron dyan Dyan, sa, ito, paayos ng motor ito Oo, dyan na lang. Ay, dyan talaga pupunta, no. Ako kasi naman, nung Sunday, pinark ko to sa may basketball court. Opo. Pero tinali ko to. Ninaka yung hangin ko. Ay, yung pang pa. Pinagtsagaan man lang. Yun lang. Hindi ko man lang naisip na ilagay ko sa bag ko. Oo, no. Umalis ako, kinuha ko yung bag ko, hindi ko man lang naisip. Pagbalik ko, wala na. Yun lang, yun ang mahirap ngayon nung Grabe naman ang mga yun. Pati pangin. Ganda nito nung ganda. Kwanto? Ganda. Okay lang ba itong pangin nito? Yan. Okay lang ba yung pangin yan? Konti pa lang sana. Pwede natin masubok yung kanya. Sige po, walang problema. Yung pangin natin. Ninakaw yung pangin ko bago pa. Konti sana, boss. Sige po, walang problema po. Basta terno, malaki din nung. Malaki din yung ano niya. Ganyan din yung style ng kan ko yung pump ko Hindi siya papasok Yung tulad nung sa kanya malaki manipis na kasi yung mga pito ng gulong ko Opo, pero doon po. Magkano lang naman nung kung sakali. 5 pesos lang. 5 pesos lang. Ito nung konti pa siguro. Konti pa. Saka ito. Kasi pupunta kami ng Konti pa rin yung sarapan nung. Pupunta kami ng pwede nang dumaan sa city Pwede naman po. Kasi biking day daw ngayon Opo, pwede naman po kahit anong araw sa ang bawal lang po sa session. Is pagka sa session tulak lang. Pero dito sa sabi ng kaibigan ko dun sa amin, pwede na ngayon kasi biking day, dito ka dadaan sa sa Harrison. Ay, ganun po ba? Pwede na? Sarado. Ay, sarado. Kahit yung dalawa? Yung dalawang magkasunod dyan Paps Wala po, wala pong kumpanya. Ay, walang ano yun sa? Saan ba yung next? Pasubok ko. Sige po. Pasubok ko nga sa posible naman. Kasya yung uluhan niya Mamaya na lang tulong muna tayo. Okay. Yan, Paps, kabit muna, tas lock. Yun, pwede na. Napalitan na natin yung rubber. Yun. Praise God. Session po kayo niyan, tapos dadaan kami dito sa Harrison. Apo Harrison. Tapos lulusot kami doon sa Nagilian Road, pero punta na kami ng Irisan. Pwede. Kasi may kaibigan ako doon. Ayun. Yun, pwede. Manong naman. Buti pwedeng balik rin yung mga pito-pito niyan. Oo. Naalala ko ngayon lang. Oo nga po. Lagi ko lang dala. May time kasi nakalimutan ko. Ako naman yung naplatan. Kaya lang, nakalimutan ko nung umalis ako. Sana, binag ko na lang. Oo. Lalo pag pinapark po sa town, o kaya kahit saan, mas maganda po May kadena ako dyan. Opo. Kadena ko nga po ito. Luma na. Pwede nang masira. Oo. Gusto ko lang bilihan O kaya chain cutter. Mga kosa. Pag may konti tayong gamit, matulong tayo. Saka hindi sa inihintuan ng mga iba. Hindi man tinanong. Ayan, nakapagpangin sila. Umalis na. Tapos tayo naman ay uwi na. Anong Mario, pupunta sila Irisan. Medyo malayo din yun. Ako malapit na bahay ko. Sarado daw yung panginan dyan di buti na lang meron akong gamit. Hindi ko rin alam na pwede palang balik tayo. Nalimutan ko na rin siguro. Hanap na ako sa bahay.
At alis na ako ng alas 9 para man sa mga buhaing bahay. Ngayon naman, very blessed, meron tayong gamit. At yun lang. Sige.